ya hawa, isya ya hawa say, ang may likha ng ating buhay. Tawakar, tawap! Aba ya hawa alahayam, aba ya hawa alahayam, basam basyayak di hawa say, basam basyayak di hawa say, basam raw kakadas, basam raw kakadas. Na tayo magsabi ng yaman. Topic natin, are Cain and Abel twin? Gambal ba sina Cain at Abel? Hindi. Pero halos buong mundo, paniniwala nila gambal. Dahil dito, basa. Si Cain at si Abel. Genesis chapter 4 verse 4, verse 1 to 2. Sinibingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nagdalang tao nang isilang ang kanyang panganay na lalaki ay sinabi niya ni Eva, nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ni Yahawa, kaya Cain ang ipinangalan ko niya rito. Sinundan si Cain ng isa pang anak na lalaki at Abel naman ang ipinangalan dito. Naging pastol ito at si Cain naman ay naging magsasaka. Kung i-analyze mo itong talatang ito, parang kambal nga. Kasi yung papanganak kay Cain, sinundan si Cain ni Abel. O, sinundan eh. Diba, paglabas ng isang bata, susunod din isa. Pero, dito natin malaman ngayon, ano ba talaga ang totoo? Dahil maraming nalinglang sa maling paniniwala na gagawa agad ng conclusion. Okay, dito tayo sa first book of Adam and Eve, chapter 71. Ang pamagat, Adam is troubled by the thought of marrying Eve. Basahin natin ang Tagalog. Basa. Ang unang aklat ni Adan at Eva, Kabanata 21, versikulo 1 hanggang 4. Ngunit nang marinig ni Adan ang mga salitang ito mula kay Satanas, siya ay labis na nalulungkot dahil sa kanyang panunumpa at sa kanyang pangako, at sinabi, makikiapit ba ako sa aking laman at sa aking mga buto? At ako ba ay nagkakasala laban sa aking sarili upang ako ay lipuli ni Alahayam at upang pawiin ako sa balat ng lupa? So, sinabi kasi ni Satan, kung i-atras natin to sa 70, kabanatang 70, so, nagbayo si Satan sa kanya na dapat magsisiping si Adan si Eva kasi yan po ang kasal. Pag magsiping, kasal na po yun. Kayo ba'y niniwala pag magsiping, yun na yung kasal? Anong sabi ni Adan? Oo? Anong sabi niya rito? Siya ay labis na nalungkot dahil sa kanyang panunumpa. Nalungpa rin kasi siya eh. Problema eh. Nalungpa din eh. At sa kanyang pangako. At sinabi, nakikiapid ba ako sa aking laman at sa aking mga buto? Kasi si Eva galing sa kanya yun eh. Tadyang niya yun eh. So talagang hindi niya pwedeng galawin. Sabi ni Satan, kasal kayo. Galawin. Sabihin eh, makikiapid ako. Pero ngayon uso, lalo ng February 14, aba, walang ano, hotel puno, motel, apartment puno. Kasi akala nila kasal na yun. Doktrina ni Satanas yan eh. Yung, tapos magpaalam na sa magulang. Magsiping kami, dahil ang siping namin kasal na. Papayag pa kayo, mga magulang? Sige, sige, gusto kita eh. O, ganon. Maling-mali. Mismo nga si Adan natakot eh.
Tapos, magitiapit ba ako sa aking laman at sa aking mga buto? Pero ang mga tao ngayon, wala nang takot. Para ng hayop, nasiping do, siping, at kanino na lang. Oh, tuloy. Pasang. Dahil noong unang kumain ako ng puno, pinalayas niya ako sa harbin patungo sa kakaibang lupaing ito at inalis sa akin ang aking maliwanag na kalikasan at dinala sa akin ang kamatayan. Kung gagawin ko ito, puputulin niya ang aking buhay sa lupa at itatapon niya ako sa impyerno at sasaktan niya ako doon ng mahabang panahon. Oh, yan ang pangamba ni Adan. Pagsipinga niya si iba at susundin niya si Satanas. Dahil doon nga sa Garden of Eden, pinalayas na siya doon. Dahil lumabag siya sa pinagbabawal na pagkain. E ang iba na doktrina doon sa Garden of Eden, doon na nagsipingan sa Garden of Eden. Nagsiping ang ahas kay iba, si Adan nagsiping sa kay iba din. Dito sa labas na siya, oh, wala nangyaring sipingan doon sa loob ng Garden of Eden. Ang mali lang niya doon, kumain sila sa puno ng kahoy na nagbigay ng kaalaman sa mabuti at masama. The fruit of knowledge, good and evil. Walang siping doon. Sabi na siping na daw yun. Mali. Magbasa kayo ng ibang aklat, basahin mo yung book of Adan and Eve. Sa doon sa Genesis, wala naman sinabi doon, pero gumagawa ng teori, conclusion. Nangamba si Adan, nasa labas ng Garden of Eden ito. O dahil nung una, sabi niya, nung una, kumain ako ng puno, pinalayas niya ako sa harding tungo sa kaibang lupain. Ito at inalis ang aking maliwanag na kalikasan. Kasi dito na sila sa labas ng Garden of Eden. So malinaw na doon sa Garden of Eden, walang siping na nangyari. Walang sexual intercourse between ahas at iba at between Adan and Eve. Wala. Kasi dito mismo sa labas, hindi nga, umiiwas nga si Adan na hindi ko pwedeng sipingan. Nakikiapid ako. Sipingan ko ang laman, aking laman, buto na aking buto. Kasi yan kasi ang problema sa mga Kristiyano ngayon, masyado lang kayo sa 66 book. Samantala ang Hebrew Israelite, mga Jew na nasa Ethiopia, ang Bible nila ay more than 100 books. Kumpleto ang information. Basa. Ngunit hindi kailanman sinabi ni Alahyam ang mga salita na iyong sinabi. At hindi kayo mga anghel ni Alhayam at hindi kayo sinugo mula sa kanya. Ngunit kayo ay mga demonyo na lumapit sa akin sa ilalim ng buwad na anyo ng mga anghel. Lalayo kayo sa akin, mga sinumpa ng Alhayam. At ang mga demonyong yan ay tumakas mula sa harapan ni Adan. At siya at si Eva ay bumangon at bumalik sa yungib ng mga kayamanan at pumasok doon. Sa lugar yan? Sa yungib ng kayamanan? Dito lang sa Pilipinas, sa Kaupir. Kasi nandito yung Land of Gold. Dito ang Garden of Eden. Gilibyong ni Satan. Na-discern ni Adan na si Satan to eh. Lumayas ka! Lumayas ka! So, importante yung pag-rebyok. Sa pangalan ni Mashiach, ni Hawasay, get out, Satan! Devil! Yan. Pero ang mga Kristiyano, palayasin si Satanas, ang magpalaya, Satanas din. So, nakakatawa.
Kasi hiwala kasi kayo. Masyadong 66 book lang kasi ang kanyang paniniwalaan. Pupunta ka sa original. Yung ano ba ang mga Hebrew Israelite? 66 ba ang book nila? Ang Bible nila? Dapat suriin ninyo yon. Dahil sino ba ang naglagay ng 66 book? Vatican Canon! Katolik! Ah, dito tayo ha. The first book of Adam and Eve, chapter 72. Adam's heart is set on fire. Satan appeared as a beautiful maiden. Magandang dalaga. Ah, Tagalog tayo magbasa. Ah, basa. Ang unang aklat ni Adan at Eva, Kabanata 72:1-12. Nang magkagayoy si Satanas at ang sampo mula sa kaniyang hupo ay nagkunwaring mga dalaga, hindi gaya ng iba sa buong mundo para sa biyaya. Umahon sila mula sa ilog at sa harapan nina Adan at Eva at sinabi nila sa kanilang sarili, halika, tingnan natin ang mga mukha nina Adan at Eva na kabilang sa mga tao sa lupa kung gaano sila kaganda at kung gaano kaiba ang kanilang itsura sa sarili nating mga mukha. Pagkatapos ay lumapit sila kina Adan at Eva at binati sila at tayong nagtataka sa kanila. Oh, tingnan mo ha, si Satan, nag-anyong dalaga, sampu sila, galing sa ilog, lumabas. Nagtaka din sila kay Alex Iba, pero itong sampu dalaga, binati pa sa Alex Iba. Oh, tuloy, wait up. Tiningnan din sila nina Adan at Eva at namangha sa kanilang kagandahan at sinabi, kung gayon, mayroon bang ibang daigdig sa ilalim natin na may napakagandang mga nilalang na gaya nito? At sinabi ng mga dalagang iyon, kina Adan at Eva, oo, sa katunayan, kami ay isang saganang nilikha. At sinabi ni Adan sa kanila, ngunit paano kayo dumarami? Tama. So, kung si Adan si Eva, nas namang ha sila nakita yung mga dalaga na super beautiful. Iba sa kanilang tsura. Kasi si Adan si Eva naman, yung balat nila, kasi kulay ng lupa eh. Kaya galing sa alabok si Adan eh. Si Eva naman galing sa tadya ni Adan, same ang kulay. Black, negra, na mapula-pula. Anong kulay ng lupa? Yun ang kulay ng balat na nag-iba. Ngayon, lumabas si Satan, nag-anyo ha, sampung dalaga. Alam mo naman na ilan bang high-ranking angel binagsak dahil hindi nag-bow down kay Adan Eva? Diba? Pero mayroon pang mga anim na klaseng anghel na nakarinig sa sinabi niya at hindi nag-bow down kay Adan Eva. Yun yung mga kasamahan niya na mga fallen angel. Pero lima ang pinaka-high-ranking angel. Ibig sabihin limang Lucifer. Ibig sabihin Lucifer, iba may dating. Ngayon, yung nagpakita sila naman ha. O sabi ha, kasi hindi umubra ang ginawa ni Satan yung una. Nag-anyo siyang anghel. Ang ginawa niya, nag-anyo na siyang dalaga. Babae, sampo pa sila. Tapos, sabi na, oh, kita mo! Ah, itong punto, ha? At sinabi ng mga dalaga, iyon, kina Adan at iba, oo, sa katunayan, kami ang isang masaganang nilikha. Tapos, ito si Adan, dahil ignorante, paano kayo dumami? Ah, tuturuan na yan, paano dumami? Okay, basa. At sila'y sumagot sa kanya, kami ay may mga asawang nag-asawa
sa amin at kami ay nagsilang sa kanila ng mga anak na lumalaki at sila naman ay nag-aasawa at nag-asawa at nagkaanak, nagkaanak din at sa gayon kami ay dumarami at kung sa gayon at kung gayon o adan hindi ka maniwala sa amin, ipapakita namin sa iyo ang aming asaw, mga asawa at mga anak. Ayan, kita ebidensya. Itawa, parang gusto talaga ni Satanas na magsipin sa nagsiba. E din si Adan naman, walang alam na paano kayo numami. Quick example. Ay, basa. Pagkatapos ay sumigaw sila sa ibabaw ng ilog na parang tinatawag ang kanilang mga asawa at kanilang mga anak na umahon mula sa ilog, mga lalaki at mga bata, at ang bawat lalaki ay lumapit sa kanyang asawa na kasama niya ang kanyang mga anak. Galing sa ilog ha? Itong sampung dalaga, magsilabasan kayo mga husband namin, mga anak. Mga siyoko. Para makikita niya ng iba na dumadami tayo. Talay. Ngunit, nang makita sila ni Adan at Eva, sila ay tumahimik at nagtaka sa kanila. Pagkatapos ay sinabi nila kina Adan at Eva, tingnan mo ang lahat ng aming mga asawa at ang aming mga anak. Dapat mong pakasalan si Eva tulad ng aming pag-aasawa sa aming mga asawa upang magkaroon ka ng mga anak na gaya namin. Ito ay isang paraan ni Satanas upang linlangin si Adan. Ayan. Ano bang kasal na gusto mangyari ni? Ano bang ibig sabihin ng kasal? Shipping. Kasal sa banig. May doktrina ngayon na ang kasal, shipping lang, kasal na raw. Hindi na pupunta sa magparecord pa sa iniso o magbasbas. Ang labas niya, pakikiapit. Well, ito naman si Adan, parang naingganyo, dumami sila. Dumami sila. So, ganon. Ito si Adan, na medyo hindi niya alam paano gagawin, ay gano'n ang nangyari. O, basa pa. Naisip din ni Satanas sa kanyang sarili, si Alayam noon, una ay nag-utos kay Adan tungkol sa bunga ng puno na sinasabi sa kanya, huwag kang kumain niyaon, kundi sa kamatayan ay mamamatay ka. Ngunit si Adan ay kumain niyaon at gayon may hindi siya pinatay ni Alayam. Siya lamang ang nag-utos sa kanya ng kamatayan at mga salot at mga pagsubok hanggang sa araw na siya ay lumabas sa kanyang katawan. So, ang tunay na ikaw kasi, ang tunay na ako, ito na sa loob. Dumating panahon na lumabas na tayo sa ang tunay na tayo sa ating katawan. Ngayon, gumawa pa na intriga si Satanas. Sabi niya, sinabi na Lahayam, pag kumain ka sa puno, mamatay ka. O namatay ka ba? Di ba? Hindi naman. Unti-unti ka lang mamatay. Unti ka lang nakahirapan nang dumating sa buhay mo. Pero hindi yung sinabi niya, mamatay ka. Namamatay ka talaga. Hindi na mamatay. Para bang i-divert niya, parang minding, ano yung tawag, mind conditioning na sabi niya, hindi pa natutong sinabi niya Lahayam na mamatay ako. Hindi ako namatay. Kumain ako sa buhay. Kumbaga, sa kanya maniniwala siya nagsiba na magsipin na lang sila dahil yun ang kasal para magkaroon ng mga anak. Ngayon ang problema, sabi ni Adan kanina, paano kayo dumami? May mga anak. Ayan, sample na yan. Gawa na ng sample. At Pastor Valis, sabihin mo yung example mo. Yung tunay ang pangyari. Tayo kasi. Hindi kayo makukwan? Hindi kayo makukwan? Hindi kayo makukwan. Yung sample, trotolite yan. Sige. Harap ka doon. Sige.
sa unang panahon kasi mga kapatid, ganyan po yun ang isang paraan ng pagpakikiapit. Ang pagkiapit, likha talaga ng Satanas yan sa mga demonyo. Kusa silang matutong maging matalino ang tao dahil sa kanila. Kasi ito pong example, noong unang panahon, di pa gaano dumami ang mga tao, dalawang bahay ang kapitbahay, mag dalawang kilometro hanggang tatlong kilometro. Eh, nakadaan yung mga ngaso, nakita na, minsan na makita ng babae, ay babae ito, susi may babae dito, lumapit. Eh, siyempre, sa biglang ano, naakit, madaling sabi naakit. Ay, kanito, wala ang asawa ko. Eh, nung tamong pagdating ng asawa, sino yun? Baka may ibang lalaki dito, pero wala, inosente na yung lalaki. Dahil masyadong mabait kasi nung wala pa ang Satanas, wala pa ang manlilinlang. Eh, siyempre, ang sabi nun, napakalating, ano, kung naabuting, eh, manggagamot yun. Paano nalaman may sakit ka? Napasigaw kasi ako dahil di ko naramdaman umaray ako nang umaray sa sakit ng tiyan ko na di ko na intindihan kung ano nangyari sa akin. O bigla ang ano, pero pinagalimitan mo, baka di na yun bumaling. Babalik daw kung anong oras, parang malaria yun. Kung anong oras ang sumpong, ganun din kinabukasan ang sumpong. Eh halimbawa, mag alas 10 ng umaga, ping alas 10 sa sakit ng tiyan ko, ipaano pag ipabumalik yun? Eh kinabukasan, bumalik ulit sa ganung oras. O sabi niya, Tabo, pasok ka, andito ang asawa ko. Ha? Andito ang asawa ko. Ayan na pang amang gagamot sa tiyan ko. Ako ng panahon, pang ano lang sa mga kulisap ulam mo, langis lang. Pang gamot sa ano kulisap, kagat. Langis lang, di simple. Gagamotin ko po ang asawa ko dahil, ano na, namilipit na sa sakit ng tiyan. O di simple, dahil ito, isang paraan. Ito po, huwag kang magalit sa akin dahil gamot po ito. Di simple. Bahira ng langis yung ari at tinira. Naku! Sirte na lang gamot! Kung hindi gamot, patatalik yan. Papatay talaga kita. Pero ligtas ka sa akin dahil ginamot mo asawa ko. Isalama ko. Yan po! Doon po natatapos. Ang panglilinag ni Satanas, tuso si Satanas, magaling. Maghanap ng paraan, paano nagawa ang pakikiapit. Ganun po. Hanggang doon, ibalik ko na kay Bishop. Halimbawa ang asawa mo ay sakit, iyan yung gagamot sa ilalim yun eh, kailangan yung ari ng lalaki lalagyan mo yung pasok noon para kumalim. Sabi na sa pada po, pag hindi lang yung gamot, di ko papayag. Yan ang nangyari kay Adaan at iba. Kung hindi lang nag-sample si Satanas, kasi sabi niya, babae naman to eh, hindi naman lalaki eh. O, di sample, nakita ni Adaan na, ay, ganyan pala gagawin. Babae, pero may ari, mayroong ari na lalaki. O, di ba din? Sinang unang bayot? Sinang unang bakla? Si Satan. Si Gabriel. Kasi si Gabriel ang nakabitin. Si Gabriel! Siya muna ang pinakaunang bayot. Babae siya. Tiwalang-tiwala siya doon. Dahil walang kalamala sa doon, paano gagawin? Paano kayo dumami? O magkaanak? Paano magkaanak? Ito lang nga, sampol. Babae, tiwala babae. Hindi naman siya lalaki. Pero may ari siyang ipapasok doon sa ano ng babae. So, pinakaunang bayot sa kasaysayan ng mundo ay si Gabriel, si Satan, si God. Siya pa ang sikat, tinatawag sa lahat ng tao sa mundo, oh my God, help me my God, yung God mo, si Gabriel niya, si Satan. Nag-anyong bakla, magandang babae, at doon nagtanim ng binhe doon kay iba. Nasa labas ba ng garden o sa loob ng garden o binhe? Nasa labas na! Basa. Ngayon kung gayon, kung linlangin ko siya na gawin ang bagay nito at pakasalan si Eva nang walang paitulot ni Alahayam, papatayin siya ni Alahayam. Kaya nga ginawa ni Satanas nang ang pagpapakitang ito bago sina Adan at Eva, dahil hinangad niyang patayin siya at alisin siya sa balat ng lupa. Yan ang strategy ni si Tani Cadren na mapatay, patayin si Adan at iba ni Alahayam dahil nagkasala.
Pabiro mo, sabi niya, papatayin ako. Kasi, kailangan magpaalam siya kung payagan ba siyang magpakasal sila o magsiping sila dahil ang turing niyang kasal, siping eh. Ah, ngayon, anong... Ayan. Dito tayo. The first book of Adan and Eve, chapter 73. The marriage of Adan and Eve. Oh, pero kasal na sila, ha? Oh, Tagalog tayo. Kasal sila. Ah, basa. Ang aklat ni Adan at Eva, Kabanata 73:1-9. Pagkatapos ay tinuring ni Alahayam ang mga salita ng iniadan na ang mga ito ay totoo at kaya niya itong hintayin ng matagal ang kanyang utos tungkol sa payo ni Satanas. Ah, so may payo Satanas. Pero sumang-ayon na lang si Abay Hawa, Alahayam, na ikasal sila. Kailangan yung kasal talagang tama. Ah, basa. At sinang-ayonan niyalayam si Adan sa kung ano ang kanyang iniisip hinggil dito at sa panalangin na siya ay nagkasala sa kanyang harapan at ang salita ni Alahayam ay dumating kay Adan ay nagsabi sa kanya, O Adan, kung mayroon kang ganitong pag-iingat sa una bago ka lumabas sa hatin patungo sa lupain ito. So nag-iingat pa si Adan. Sabi nga ni Abay Hawa, kung mayroon kang ganitong pag-iingat sa una, bago ka lumabas sa hardin, patungo sa lupay ito. Kasi ingat na si Adan eh. Na hindi pwede, magpaalam mo na kami kay Abay Hawa. Kung payagan ba kaming magpakasal, magsiping. Oh, yun ang sabi. Kasi doon sa Garden of Eden, pag sinabi ni iba, sumunod lang agad si Adan kay iba. Eto, ingat na. Kasi sinabi ni Alahayam sa kanya na kung nag-iingat ka pa noong una, hindi sila humantong na makalabas sila sa Garden of Eden. Ingat mo talaga si ano, o ba? Nasa? Pagkatapos noon, sinugo ni Alahayam ang kanyang anghel na nagdala ng ginto at anghel na nagdala ng insenso at ang anghel na nagdala ng mira kay Adan na dapat pa magpaalam sa kanya tungkol sa kasalang ito. O yan. So si Abay Hawa, Alhayam, nag-utos na ng mga anghel magdala ng gold, incense, and myrrh kasi kasal na sila. Hindi yung shipping. Kailangan may formal talagang kasalan. Hindi katulad ng gusto ni Satanas, siping lang, kasal na daw yun. May doktrina rin dito sa mundo, pag siping, kasal na daw yun. Mali. Doktrina ni Satanas yan. Oh, basa. Nang magkagayon sinabi ng mga anghel kay Adan, kunin mo ang ginto at iba ibigay kay Eva bilang kaloob sa kasalanan. Kasalan pala. At mga kung makakasal, makakasalan mo siya at bigyan mo siyang ng kamangyan at mira bilang isang regalo. Sinunod ni Adan ang mga anghel at kinuhang ginto at inilagay sa sinapupunan ni Eva sa kanyang damit at nangakong pagkakasalan siya sa pamamagitan ng kanyang kamay. Ah, yung kasal kasi daw, hawakan ng kamay. Hawakin sila. Oh, si hawak kamay. O, oh, mag-promise ka na, o, oh, buong puso ibibigay ko ng buhay ko sa iyo. O, oh, yan. Yun ang kasalan. Naghawak ka na sa kamay. Pero binigyan ng ano, ng gold, incense, myrrh. So, ang tingnan mo mga tribo, yung mga katuruan, sa Muslim ganon, hindi ko yung kasal na wala kayo ibibigay. Meron talaga ibibigay. Pero yung ano, ibibigay sa magulang. Yung tawag doon, ha? Dori. Oo. Ginto. Kamanyang at sa kamera. Yan ang formal.
na pag mag-asawa ka, meron kang ibibigay. Eh sila, wala naman silang magulang eh. Dahil sila muna tao, may insin, mera, binigay niya kay iba. Eh kung sa ano ngayon, noon sa magulang mapunta yon. Yan. So yan ang normal na kasal, hindi yung ginawa ng bisita na kasal doon, mga anak, o kasal, shipping, dumami sila. Puro mga illegal position o shipping. Ay, hindi natin ipapractice yan, yung trabaho ni Satanas yan. Asawa mo lang shippingan, yung nabaspasan kayo, yung nakasal kayo. Pero anong kasal nila doon? May ilagay ba sa iniso? Wala naman eh. Na kailangan ng kasal, mayroong napasa sa iniso, sa PSE. Wala naman eh. But at least may nagdala ng ginto, mga anghel nagdala ng gold, mera at saka iniso. Tapos nandoon ang nag-ano doon, mga anghel, nandoon sa pagkasal nila, nag-facilitate. Yan ang forma, kasi maingat na si Adan, sabi nga ni Abay Hawa, kung maingat ka lang dati tulad ng doon pa kay sa Garden of Eden, hindi kayo hanto ng ganito. E ngayon, ingat na si Adan, yung unang ginawa ni Satanas, nag-anusem anghel, na-rebuk, hindi ka totoong anghel ng alhayam. Lumayas ka! Ngayon, nag-iba siya, nag-anusem yung babae, sampu pa sila. Ayun, nasampulan. At ito ang nangyari, nasa? Pagkatapos ay iniutos ng mga anghel sina Adan, inutusan ng mga anghel sina Adan at Eva na bumangon at manalangin ng 40 araw at 40 gabi nang magawa yun. Pagkatapos ay si Adan ay dapat makipagtalik sa kanyang asawa sapagkat ito ay magiging isang gawang dalisay at walang dungis upang siya ay magkaroon ng mga anak na dadami at pupunuin ang balat ng lupa. Pagkatapos ay parehong tinanggap ni na Adan at Eva ang mga salita ng mga anghel at ang mga anghel ay umalis sa kanila. Anong utos ng anghel? Pagkatapos sa inutusan ng mga anghel sila sinadan at iba na bumangon at manalangin ng 40 araw at 40 gabi. Nang magawa niya iyon, matapos na fasting yan, prayer and fasting, 40 days and 40 nights. Pagkatapos, si Adan ay saka pa sila magtali. Bakit ginawa yon? Kasi mayroon nang nangyari kay iba. Para magkaroon ng dalisay siya, hindi kardo dalisay ah, madalisay yung kanyang, ano, siya si iba, pag dumami siya, totoong mga anak nila. Kasi nasampula na nga yan doon eh. Nagtanong kasi, paano kayo dumami? Oh, ito na, oh, yung mga anak ko, oh, ito. Asawa sila, asawa, shipping. Sampulan. Eh ngayon, ito si Adan, naingat pa, hindi ko pwede gawin yan. Magpaalam mo na kami kay Abay Hawa. So si Abay Hawa, alayam, sabi niya, kung ganito lang kagang naingat, yung bago pa kayo lumabas sa Garden of Eden, hindi kayo hantong na ganito. Ingat na siya. Ngayon, pinadalhan sila ang anghel para magkasal. At ang anghel nagdala ng incense, gold, and myrrh na binigay kay iba at pagkasal, hawak ka ng kamay, pwede na magkasalan na. May mga baon na sila doon. Mga promises. At sabi niya, bago kayo mag-shipping, mag-prayer mo ka nga kayo ng 40 days and 40 nights. Prayer and fasting yun. Kung nagkaganapan sa prayer and fasting, talakayin na natin sa next Sabbath. Kasi masyadong mahaba na eh. Abasa. Pagkatapos si Adan at Eva ay nagsimulang mag-ayuno at manalangin hanggang sa katapusan ng 40 araw. At pagkatapos ay nakipagtalik sila gayas ng sinabi sa kanila ng mga anghel. At mula nang umalis si Adan sa halamanan hanggang sa ikasal niya si Eva ay 223 araw. Iyon ay 7 buwan at 13 araw. Sa gayon ay natalo ang pakikipagdigma ni Satanas kay Adan. Hindi nagtagumpay si Satan. Kasi bago niya gawin ang shipping,
may nagbasbas sa kanila. At may regalo pa. Gold, ancient, and mera. At papaayunuhin pa sila ng 40 days and 40 nights, prayer and fasting. Saka pa sila magsipin. Yun ang nangyari. So, hindi na yung tagumpay sa tanas. O, nakasal na sila, pero formal. Yun talagang formal, pinakauna-unang tamang kasal. Dahil pag once sipingan mo ang babae na hindi kay kasal, dahil paniwala mo pagsiping sa kanya kasal na yun, yan ang doktrina ni Satanas. Sitang doktrina yan. Kailangan may magbasbas. May regalo pa ka eh. Ano idadala mo? May dala ka ba ng gold? Ensign, meron? May regalo ka ba? O, may regalo pa ka dapat eh. O, yan ang nangyari. Pagkatapos nila sa paste ng 40 days, 40 nights, oh, nagsipin na sila para dumami sila. Oh, mulang umalis sila sa Garden of Eden hanggang sa oras na kinasal sila, 7 buwan at 13 araw, 7 months and 13 months. Seven months and 30 days. 30 days. 7 buwan at 13 araw. 200 at 23 araw. Yun ay 7 buwan at 13 araw. Mula nang umalis si Adan sa halamanan hanggang sa ikasal niya si Eva. Yan ang nangyari. Mula nakaalis sila sa Garden of Eden at dumating sa panahon na kinasal na sila, nakalipas ang 7 months at 13 days. 7 buwan at 13 araw. Nadetalyado. Pinaayuno mo na sila bago ang kasal. Kung sino sa inyo na gustong magpakasal, gayahin si Adan, si Eva. Pagkatapos ng kasal nyo, bas-bas, huwag muna masipin. Ayuno muna kayo. 7 days and 14 nights. 1 month mahigit. Kasi ang 1 buwan, 30 days. 1 buwan mahigit. Wala silang sipingan. Kasi bakit? Ano ba ang dahilan? Bakit ipapasting pa sila? Para daw maging dalisay. Kasi something happened na nangyayari kay Eva. Doon ni Gadriel nga nag-anyang dalagang maganda. Kasi dito sa totoo nangyari, kung hindi lang sana gamot yan, hindi ko papayag dahil gamot yan para gumaling ang asawa ko. Pero papayag ba kayo kung asawa nyo may sakit tapos may magagamot? Gamutin ko yan. Ito ay pasok dito. Yan, Oxin. Ito yung gamot ng tuso. Okay lang ba sa inyo? Hindi na, dahil sinabi na ni Pastor Wade. Ito na, the book of Adan na name. Hindi na natin ha, the book of Adan na name ha. Tagalog na agad. Basa. Ang aklat ni Adan at Eva. Adan. Ang Adan pala. Si Eva. Verse 3a. Si Eva ay bumangon as gaya ng itinuro sa kanya ng anghel. Nanganak siya ng isang bata at ang kulay nito ay tulad ng sa mga bituin. Siya ay nahulog sa mga kamay ng kumadrona at kaagad siya ay nagsimulang magbunot ng damo sapagkat sa kubo ng kanyang ina ay may nakatanim na damo. Ito kasi ha, hindi ko lang pinasok yung sa next rabat na natin ipasok yung mayayari sa kaganapan sa fasting. Nag-away yan sa nagsiba. So pinanadaya ka naman ulit sa tanas. Sabi ni Iba, alis ako. Nagpunta si Iba. Nagtayo siya ng kubo. Ngayon, 3 months buntis siya. Ngayon, nung nanganak siya, ang kulay ng batang si Cain ay tulad saan ba dito? Tulad ng mga bituin. Iba, ibalinaw na anak siya ni Lucifer.
Lucifer means morning star. Star. Hindi talaga si Adan ang tatay. Yan. Ngayon, yung nabagsak siya sa midwife, ang hindi na midwife eh. Yung nabagsak, aba, nagbunan ng gamon, kumuha ng mga prutas, kumain. Ang gold ba yan, ha? Ibang klaseng bata. O, dito. Tiyanak, tiyanak. Susunod. Tiyanak, tiyanak. Parang wala lang. Oh, basa. Nang magkagayoy, nagalak si Adan sa pagkaligtas kay Eva at kayo din sa mga anak na ipinanganak niya. Sandali, dito. Na-shortcut ko eh. Yan. Ito yung basa. Ito yung kasunod. Yan, basa. Sumagot sa kanya ang hilot at sinabi sa kanya, alahayam ay sadyang hindi ka niya iniwan sa aking mga kamay. Sapagat ikaw si Cain, ang suwail, pumapatay ng mabuti dahil ikaw ang namumulot ng punong namumunga at hindi ang nagtatanim. Ikaw ang nagdadala ng kapaitan at hindi ng tamis. Nung gumagsak siya, gumagsak siya sa kamay ng hilot, yung kumatlo na hilot, yung mananabang pa sa ibang bihaya, hanggit yan eh. Aba, anong ginawa ni Cain? Namumulot ng puno. Namumunga. At hindi ang nagtanim, hindi naman siya nagtanim. Eh sino bang nagtanim doon? Yung mama niya. Pero, ang dapat ang mamulog, yung sino may-ari, siya rin magkuha. Hindi sa kanya, pero nagkuha na siya. Ang tawag na sa kanya ng anghel, ikaw ang nagdadala ng kapaitan at hindi ang katamisan. Dahil dito lang, magnanakaw na siya. Dahil siya nga ay suwail. Sapagkat ikaw, si Cain, ang suwail. Adversary yan. Suwael, sotel, tulibagbag, kontra, ay sumunod. Yan ang, ayun ang sitan eh. Pag ikaw ay kumukontra, ayaw sumunod, ibig sabihin, satanas ka. Sitan ka. Umapatay ng mabuti. Tandiro mo? Umapatay ng mabuti. Yung mabuting tao, papatay niya. Kasi masama nga siya eh. Ano ba siya? Anak siya ni Lucifer. Like the shining star ang tsura niya eh. Ganon. Hindi talaga anak ni Adan si Cain. Anak talaga ni Gadriel. Ni God na sikat ngayon sa buong mundo na tinatawag, oh my God, hindi ko alam, tatay ni Cain niya. Kung siya rin ang tatay mo, magkapatid kayo ni Cain. Ah, dito tayo, the first book of Adam and Eve, chapter 74. Ah, ang title, the birth of Cain and Lua. Why they received those names? Tagalog kay Diriso, basa. Ang unang aklat ni Adam at Eva, Kabanata 74:5-8. At tumingin si Alahayan kay Eva na kaniyang alilang babae at iniligtas siya. At ipinanganak niya ang kaniyang panganay na anak na lalaki at kasama niya ang isang anak na babae. May kambal, basa. Nang magkagayoy, nagalak si Adan sa pagkaligtas kay Eva at ganyan din sa mga anak na ipinanganak niya sa kaniya. At si Adan ay naglingkod kay Eva sa yungib. Hanggang sa katapusan ng 8 araw, pinangalanan nila ang anak na lalaki na Cain at anak na babae na si Lulua. Yan. Ngayon, basa. Ang kahulugan ng pangalan Cain ay napupuot sapagkat kinapuutan niya ang kaniyang kapatid na babae sa sinapupunan ng kanilang ina. Nang sila'y lumabas doon, kaya tinawag siyang Cain ni Adan. Ngunit
Ang ibig sabihin ng luluwa ay maganda dahil mas maganda siya kaysa kanyang ina. So ang ibig sabihin ng luluwa, beautiful. Beautiful. Magsabi magkita ka babae, wow, luluwa. Wow, luluwa ka. Wow, beautiful. Luluwa. Kasi bakit beautiful si luluwa? Kasi anak siya ng pollen angel ni Gabriel. Ang tatay, guwapo, mga angel. Siyempre si Adan, si Cain, guwapo din, like a shining star. Pero ang salitang Cain ay napupuot. Kasi kambal sila, nag-agawan sila sino unang lumabas. Napuot na si Cain kay luluwa. Hindi, ako unang lalabas, hindi ikaw, ako. Tamong kasabay sa Cain. Noon pa lang sa tiyan, lumabas ng ugaling Satanas. Ugaling salbahe. Yan. Yung mga tao, pag salbay ugali, akamukha ka. Di Satanas. Chapter 22, verse 1-2. Tagalog tayo. Basa. Ang aklat ni Adan, 22:1-2. Tungkol kay Adan. Kinuha niya siya Eva at ang bata at dinala niya sila sa isang bahagi ng silangan at siya ay nanatili doon. At nang matapos ang ikawalong taon at ang ikadalawang buwan, nagbuntis si Eva at nanganak ng isa pang lalaki na tinatawag na ng kapangyarihan ni Alayam sa pangalang Abel. At nanatili silang magkasama roon. Ilang taon ang tanda ni Cain kay Abel?